This is it. Ito yung pork lumpia natin or Lumpiang Shanghai. pork lumpiang Shanghai or pork vegetable spring roll. Pork and vegetable spring roll. Mayong adlaw mga kaibigan! Ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome sa Wondering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is Shanghai. Pork Shanghai. Very Filipino at saka Favorite. favorite. Exactly. Sa lahat ng birthday, fiesta, lahat ng handaan, andyan si Shanghai. We'll try to make it very simple mga ka-wonders. At ito ang procedure ng ating lumpiang Shanghai. Mga ka-wonders, meron tayong ground pork, 1 kg. So frozen pork to siya mga ka-wonders kasi dito sa UAE, we don't have fresh ground pork. So frozen ground pork po to. So dinifrost lang namin. Tapos pinatulo namin yung sabaw. Exactly. Yung tubig niya para hindi siya masyadong masabaw. So meron tayong carrots. Ilang pieces? Ginrind ko na to. 4 carrots na medium size. So isa mo lang natin siya dyan. So ginamitan natin ito ng food processor mga ka-wonders para mag-grind natin yung ating carrots. So yan, ganoon na siya kaliit. Then meron din tayong cabbage. Half ng cabbage to, medium size din na Or cabbage. small size na cabbage tapos half lang yung ating ginamit. Then meron tayong sibuyas at bawang. Pinaghalo ko na dito. Ginrind ko na siya. Ilang pieces yung sibuyas? 3 sibuyas saka isang bulb ng bawang. Okay. So isang buong bawang, isang set ng bawang. At So as you can see mga ka-wonders, mas marami yung gulay natin kaysa sa pork siguro. Yes. Mas masarap yan kasi gusto natin mas marami yung gulay. Yes. Then scallion, sinyap ko lang din siya. And scallions or onion leaves. Sibuyas mga ka-wonders. Mga ka-wonders, i-mix muna natin to bago natin ilagay yung mga ibang ingredients natin. And then naglagay din ako ng gloves sa isang kamay ko para ma-mix na ako siya ng maayos. At saka hygienic. Oo. Actually, pwede naman na kahit walang gloves. As long as alam nyo malinis yung kamay nyo para mahalo yung Shanghai mix natin. Para hindi na tayo magugas after. Oo, diba? Yun yung importante sa lumpia. And then mga ka-wonders, kung gusto nyong aluhan ng chicken or beef, ground beef, pwede rin siya. For those who are non-Filipinos, Shanghai is originally from China, which was brought to the Philippines. So most of the food from the Philippines are influenced by the Chinese culture. So mga ka-wonders, ilagay na natin yung ating ibang ingredients. So meron tayong oyster sauce, 4 tablespoon. Then meron din tayong ground pepper, 2 teaspoon. Then yung ating salt, 2 teaspoon. 2 teaspoons, okay. And mga ka-wonders, ang nagpapatamis actually ng Shanghai or spring rolls natin, it's actually the carrots. So yung pag maraming carrots mga ka-wonders, the more sweet yung magiging spring roll nyo or yung Shanghai nyo. So mga ka-wonders, para mag-bind yung ating mixture, kailangan natin lagyan ng itlog at harina. So 3 tablespoon tong ating harina or flour. And then isang itlog, 1 egg. Then ito yung magpapa-bind together ng ating mixture para hindi siya mabuwag-buwag. You can skip the flour. Again, itlog, pwede itlog na lang. Wala kayong flour. Yes. We have a lot of different variations or ways on how to cook Shanghai. So ito po, it's the way of Wondering Kusina. Ito po yung recipe ni Chef Mark. So if you know something na pwede nyo idagdag dito or pwede nyo skip na lang na part, you can do so. But for those who doesn't know, ito po yung way na simple for us na pwede nyo kopya. Mga ka-wonders, medyo marami yung ating mixture or gulay. So lalagyan pa natin ng isang itlog para mag-bind siya. So 2 eggs ang nilagay natin in total mga ka-wonders. And dadagdagan natin siya ng oyster sauce. Mga 2 tablespoon yung idadagdag natin. Total of 6 tablespoon na oyster sauce. So mga ka-wonders, okay na to. Pwede na itong ibalot. So ibabalot na natin to. So mga ka-wonders, ito yung type ng wrapper na ginamit namin. Obviously, kung nasa Pilipinas kayo, mas masarap yung wrapper niya natin dyan kasi may timpla yun. Kung nasa UAE kayo mga ka-wonders, ito yung hanapin nyo na brand. Yes, hindi po to sponsored pero nagamit na kasi namin yung ibang klaseng wrapper
Tapos ito yung pinaka-swak at saka pinaka-tested at na maganda at maayos. Just helping you out. So ngayon, start tayo ng pag-wrap ng Shanghai. Ito mga ka-wonders, Yan yung mixture lang natin ng harina at saka tubig. Usually yung iba basa, pero ito talagang paste siya. Para dumikit siya. Para dumikit siya ng maayos. So kukulan tayo ng 1 tablespoon ng mixture natin. And then, ganyan lang. Spread lang natin sa loob. Then, roll. Ayan. Roll lang natin. Then, lagyan natin ng pang-shield. Pandikit. Pandikit paste. Ayan. Para hindi siya matanggal pag pinrito natin siya. And then, isara lang natin sa dulo. Yan. Press lang natin siyang ganyan. Walang maraming arte, ganyan lang pagsara. Pero may ways din na, may proper way din itong mga ka-wonder. Yan. Ulit lang natin yung process mga ka-wonders hanggang maubos yung mixture natin. Ganyan yung paste. Mga wonders, last na itong ating wrapper. After nito, magpiprito na tayo. Dahil last to, lalakihan ko. Then, lagyan lang natin ng paste. Kinamay ko na siya. Para mas mabilis. So ngayon, magpiprito na tayo. Ihanda lang natin ang ating kawali. Mga ka-wonders, painit lang tayo ng mantika. Mga ka-wonders, mainit na yung mantika natin. So, ilagay na natin, ilubog na natin yung unang Shanghai natin. So, we're going to try several variations sa Shanghai. Like, we're going to cut it later. Ito yung mga buong roll talaga. So, later on, we're going to cut some of it. Hatiin natin, or we're going to cut then into 1 inch. So, mga ka-wonders, tignan nyo itong ating Shanghai ngayon. So, after 5 minutes nasa kawali sila or sa wok sa mainit na mantika, ito yung kulay niya. Medyo nag-brown na siya. Yes. So, gusto natin mag-brown pa siya ng mag-golden brown siya. Mag-golden brown siya, that's correct. Para maging crispy. Correct. But what we have to make sure here is maluto yung nasa loob niya. Especially yung pork. Siguro we'll wait for 5 more minutes. So ito yung nakikita niyo medyo itim-itim. Yan yung sugar na lumalabas, yung natural sugar na lumalabas sa kanya. Yan yung sugar na dulot ng carrots. Yan. Malabalik ka rin lang natin sa ganyan para hindi siya ma-even yung luto niya. Para hindi masunog yung other side niya. Correct. In a while, ikakat natin to and tingnan natin kung luto na yung sa gitna. So mga wonders, after 10 minutes natin pagluluto. Yes. In low heat. Yan. Para maluto yung nasa loob niya, yung meat sa loob. So, okay na to. I-slide lang natin siya na ganyan para tumulo yung mantika niya. That's correct. Ganyan Yung lang excess oil. Yes. So mga ka-wonders, meron tayong nilunod ng mga cuts na mga lumpia. So ito. Pwede rin ganito pagluto natin. Yes. Ibang way din to ng pagluto. Yes. At saka mas madali itong kung may bisita kayo, mas mas ma-conserve or mas mabilis yung pag-pick up nila. Or yung hindi, alam mo yung magiging finger food siya. Madali rin yung pagluto. Yung mga wonders, tingnan nyo yung una natin linagay. Luto na siya. Yes. Mas mabilis siyang maluto mga wonders. Tingnan nyo ito, luto na ito. Mas maganda ito. So mga wonders, ito na yung last batch natin. Ayan, yung nakahiwa natin na pinrito. Exactly. Mas prefer ko to na pagprito. Yes. Yung nakahiwa na siya. Mga ka-wonders,
ito na ang ating Lumpiang Shanghai or spring roll. Ha? Pork lumpia. Pork lumpia. Pork lumpia, Lumpiang Shanghai, pork Lumpiang Shanghai. Or Spring roll. pork spring roll. Pork spring. With pork vegetable spring roll. Para maganda yung title. Pork vegetable spring roll, pork Shanghai, tsaka pork lumpia. So mga ka-wonders, tikman na natin. And now, itong sauce natin, binili lang namin to. So ito yung sweet chili na sauce. Or sweet chili dip. Tikman natin. Totoo, kanina pa kami kain na kain. Pinapakita lang namin sa inyo ng pagtikim namin ito. So, Chef Mark, ano masasabi mo? Masarap. Hindi mo malalasahan na may vegetable siya. Actually, it complemented yung vegetable mismo niya, at saka yung pork, at saka yung lasa mismo. It all complemented together. So, it's one whole taste, Shanghai. Ang sarap mga ka-wonders. Tapos, napaka-crispy ng wrapper natin. This is it. Ito yung pork lumpia natin, or Lumpiang Shanghai. pork Lumpiang Shanghai, or pork and vegetable spring roll. Perfect to sa mga bata, perfect sa handaan, and especially yung pagka-cut niya. Ang ganda mga ka-wonders. So idea, pag nagsaserve kayo, pag niluluto kayo ng Shanghai. So mga ka-wonders, if you're new to the channel, dito sa Wandering Kusina, welcome sa Wandering Kusina. Welcome. And please don't forget to click that subscribe button and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. I-like nyo na rin yung videos. At saka share na rin. And meron kaming social media account. We have Facebook and Instagram. Yes. Yeah. I-follow nyo kami doon at saka i-like yung mga pictures namin. Thank you very much for watching mga ka-wonders. I hope you like this episode. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Ito. Kanina pa kami nakintay na to. Sarap itong wrapper na ano. Kanang kuwan daw. Ito yung mga ending na. Crispy lang. Yung dulo-dulo ba? Sakan na rin. Sana pala puro dulo na lang.